Nakilala ng lahat ang dancer na ito dahil isa siya sa paborito ng isang kilalang celebrity komedyante. Ang hindi alam ng lahat, gumagamit siya ng ipinagbabawal na gamot. Napraning, naobos ang pera matapos ma-scam. Sobrang nakakalugmok ang ganitong bagay. Alamin ang buong kwento kaya tutok lang dito sa Get in Touch. Sumikat ang pangalang Kid Yambao dahil isa siya sa paborito ni Vice Ganda sa grupong hashtags. Talagang isinasama pa siya nito sa mga gimmick noong wala pang COVID-19 pandemic. Kung saan saang sosyaling bar daw sila nagpupunta noon na inaabot ng halos pa umaga na kaya puyat na puyat sila pagpasok sa It's Showtime. Ang saya-saya at makulit si Kid noon kaya nagulat ang lahat ngayon sa panayam niya sa vlog ng manager niyang si Ogie Diaz na inupload nitong Lunes ng gabi kung saan umamin siyang lugmok na lugmok dahil walang-wala siya ngayon. Ang perang inipon sa pagsasayaw sa Showtime at sa mga nilabasang pelikula ay parang bulang nawala dahil na-scam daw siya ng kamag-anak niya. Sinubukan ding gumamit ng droga ni Kid. Hindi social experiment kasi tumagal ako, lahat tinry ko. Bata kasi ako noon. Nakita ko AirPods ko, nakikita ko silang gumagamit. So bata pa lang ako, alam ko na kung ano yon. Grade school ako noon. Tinatago nila sa damitan ko. May makikita akong nalalaglag sa pantalon ko. Sabi ko noon, hindi ko ito itatry. Pero nung natuto na akong dumiskarte para pakikisama para mabuhay ka, ginawa ko yung droga. Nabuhay ako na hindi umasa sa magulang ko. Kwento ng binata. Mas lumala raw sa droga si Kid nang magkapera dahil ipinasok na siya ni Ogie sa showbiz at may mga projects na hindi niya sinisipot kaya galit na galit sa kanya ang manager niya. Gusto kong umangat kami sa buhay pero bakit ganon ang ginagawa ko? Sinusundan ko yung step na ginagawa ng magulang ko. So, isa ito sa mga tumapik ng sobra sa akin. Hindi ako lumabas ng isang linggo sa bahay, umiwas na ako sa lahat kasi praning na ako. Umabot sa time na kaya kong patayin ang AirPods ko kasi gumagamit ang AirPods ko. Umuwi ako noon, basag din ako, high sa droga. Tapos ang nauwian ko, nag-aaway magulang ko. Tapos umalis si Ermats. Umalis mga kapatid ko, ako na iwan. Tulog AirPods ko, parang may bumubulong sa akin na pagkakataon mo na ito, walang tao. Pagkakataon mo na itong gawin mo na. Pumunta ako ng kusina, kumuha akong kutsilyo at kumuha ako ng upuan. Umupo ako sa harap ng AirPods ko habang tulog ginaganito ko. Hawak ng mahigpit hanggang sa nasugatan na ako. May bumubulong na gawin mo na, pero sa sarili mo may lumalaban na huwag. Hanggang sa pasama na ng pasama yung galit ko. Ang ginawa ko, tumakbo ako, umalis ako ng bahay, kwento ni Kid. Nakituloy daw si Kid sa aktor na si Mark Oblea at pinatuloy naman daw siya nito. At nang makapag-isip na, pinagsisihan ko na yung ginawa ko sa AirPods ko na hindi alam na hanggang ngayon. Okay na relasyon namin ngayon ng magulang ko. Mas okay kaysa dati. Medyo okay na raw sila ngayon dahil ang nanay niya ay nakatira sa Santa Mesa kasama ang ilang kapatid na may trabaho na at siya naman ay sa Cavite kasama ang dalawang kapatid. Hindi binanggit ni Kid kung nasaan ang ama, kaya tinanong ni Ogie kung buo pa rin ang pamilya niya.
Umiling ang binata at naiiyak na hanggang sa itinungo na lang ang ulo sabay hawak ng mga mata. Sunod na tanong ni Ogie, pangarap mong mabuo ang pamilya mo? Nakakulong si Airpods. Umiiyak ng sabi ni Kid habang takip nito ang mukha. Hindi na binanggit ng binata kung anong dahilan ang pagkakakulong nito at noong Oktubre pa raw ito nasa kulungan. Samantala, pilit daw ibabangon ni Kid ang sarili sa pagninegosyo na kung ano-ano dahil gusto niyang maibalik ang dating naipon. Kasi 'di ba nag-invest ako sa iyo before, nabalik mo okay tayo. Ngayon, hindi ko pa nasasabi sa'yo na nawala yung pera ko. Umiiyak uling sabi ni Kid. Ha? Nawala yung pera mo? Sana pala hindi ko ibinalik muna. Paano nawala? Takang tanong ni Ogie. Ininvest ko sa tiyuhin ko at ang nangyari tinakbuhan din daw siya. So nung pandemic, wala as in walang racket. Wala akong pera. As in nasimot lahat, binigay ko lahat tapos nahuli pa si Airpods. Umiiyak na sabi ni Kid sabay punas ng kanyang sipon. Sana pala hindi ko ibinigay, sabi ulit ni Ogie. Sana nga, mahinang sabi ni Kid. Ito ang nagawa sa akin ng pandemic, nawala lahat yung pera ko. Yung Airpods ko nahuli, kaya dasal pa rin talaga. Kaya umuwi ako ng Cavite kasi hindi kaya ng mga kapatid ko. Sabi ko, antayin lang nila, didiskarte ako. Ibabalik ko yung dati, magnenegosyo ako, say ni Kid. At lahat ng kinita niya sa mga pelikula nitong pandemic ay inipon niya at nag-breed din siya ng mga mamahaling aso na nag-click naman. Once na na-scam ka na, naloko ka, hindi lang yung maraming beses pa. Hindi ka pwedeng huminto kasi pag huminto ka, matatalo ka sa negosyo. Naghangad kasi ako ng malaki. Hindi doon sa konti pero tuloy-tuloy. Sabi nila sa pamilya ka, kumapit. Buong buhay ko, puro pamilya nanloko sa akin, sabi ng binata. Kapag niloko ka nila, may babalik sa'yo na mas magandang oportunidad. Pero kailangan mong maghanap buhay ng maayos. Ano ngayon ang inyong masasabi tungkol sa ating pinag-usapan? Huwag kayong mahiyang magbigay ng inyong reaksyon o komento sa comment section na ito. Kung ikaw at iyong kaibigan ay mahilig sa mga celebrity updates, ay huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at i-share sa kanila para maging updated din sila. At ikaw din huwag kaligtaang pindutin ang bell button para lagi kang mauuna sa mga bago kong uploads na video. Makakapanood din kayo ng mga dati kong videos sa pamamagitan ng end screen at I button sa itaas. Maraming salamat sa palaging pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hanggang sa susunod po muli na pag-upload ko ng video, antabayanan niyo po ang lahat at magchika-chika tayo sa mga paborito niyong artista.